So, good morning again guys. So, for today's video, yun na nga, welcome back again sa aming channel. And ito na nga ang aming gagawin today. Ilalagay na namin sila sa ilalim ng aming bahay. So, medyo umaambon ngayon. So, kailangan natin silang ibaba na para mainitan yung kanilang mga katawan. So, nga pala, yung nandito namin, so dito namin sila balak ilagay. So, yung mga maiitim na nandito is ayan na sila guys. Ayan, pagala-gala na po sila dito sa aming range or sa aming backyard. Ayan na sila. So, eto yung ating lilinisan. Or actually, meron pang iba dito. Ayun, nasa loob pala. Ayan. Yung dito is kailangan na natin silang pakawalan para na makakain na ng mga damo, ng mga kung ano-ano mga insekto na makakain nila sa ating range. So, let's get start into this video guys. Lilinisin muna natin. Yun yung aming first part. Pag-prepare ng aming kulungan or sa pagpababa ng aming mga sisiw dito sa ilalim ng aming bahay. So, I'm gonna tell you later kung ano yung kahalagahan ng sand or ng mga buhangin na yan. Kung bakit kami naglalagay niyan at kung ano yung aming disinfectant by this time. So, eto guys, grab tayo ng pala para palakin natin yung mga pupo natin. So, pasensya na kayo sa aming pala dito. So, yan yung ginagawa namin usually guys. Nire-remove namin yung aming mga yung mga tae. Yan. Naiipon kasi yan guys. Kasi po, ayan. Naiipon sila kasi nandyan yung banda yung kanilang nilalagyan ng or I mean yung sinasampan nila kapag gabi. So, dyan naiipon. Halos naglilinya yan dyan guys. Ayan, halos napupuno. Yan dyan banda. Then after that, wawalisin pa rin yan. Kasi kukunin natin yung mga medyo may mga tae o yung kanilang mga pupo. Dyan, kukunin din natin yon para good to go tayo later. Yung mga ganyan guys. Ganyan. Kasi yan yung mamamaho. So, we don't want it to be mabaho kasi nga bago sila sa environment nila or bagong mga sisiw na ayan sa surface ng soil or bago sila sa kanilang kulungan, so kailangan nating i-disinfect and linisan. So ayan guys, voice over ako tsaka fast forward natin konti. Ayan, walis tayo una para at least malinis and matanggal nga natin yung ating mga pupo na dating tumira sa ating ilalim ng ating bahay. So yan yung ginagawa namin, walis-walis talaga para at least mabawasan din kahit konti. And then mamaya naman din lalagyan naman din yan ng buhangin. So yes, kailangan din nating walis-walisan din yan. So magpapa-shoutout dyan, please do leave your names down below and your location din. So sa mga nagpa-shoutout sa akin before, tingnan nyo na lang in one of our videos. And yes, that's it. Ito yung ginagamit namin guys. Sa previous video ko is chlorine yung ginamit ko guys. So actually ito talaga yung ginagamit namin. Ayan. Ano yan? Agromalatation. Ayan. Ayan siya guys. Intended siya for yung mga ano guys, yung mga anong tawag nito? Yung mga langgam na mga mapula kung saan medyo masakit talaga sila kung mga gat. Yan yung ginagawa namin or yan yung ginagamit talaga namin guys. Yung chlorine, ginamit ko lang yun kasi hindi ko yun nakita or yung isang ganito namin, ubos na yun, hindi ko rin nakita. So, we'll be showing it to you kung paano namin timplahin. So, ayan. Ito yung gagamitin namin. Nagamit ko na to din before. Ayan, 2 liters lang yan. Dito banda guys, 2 liters. Ayan. Tapos, isang takip lang ng malatayo natin. Or takip ng malatayo, yan yung ating pinagbasihan. Ayan. Tapos nilagay agad dyan. And then, lalagyan na yan ng water around dito gang no? Around dyan guys. Ayan. Okay, lipat tayo dito sa kabila. Ayan, lalagyan ng tubig guys para hindi siya masyadong matapang. Ayan, lalagyan ng tubig. At saka marami din tayong maproduce na malatayon na nakahalo sa tubig. So, familiar ito yung malatayon guys sa mga nagpa-farming. Ayan, yan yung ginagamit nila sa mga para mapuksa yung mga langgam po na mapupula kung saan kinakain nila yung leaves ng ating mga halaman. So yan yun din yung mga dinisinfect namin guys or ginagamit namin every now and then kapag dyan. Lalo na doon sa pabo guys na kulungan
kasi alam natin na sensitive masyado ang pabo. So we have to really use ng malatayon para mawala yung mga langgam. So yan yung ginagawa namin, spray lang sa bawat sulok. Ayan. Ayan po yung ginagawa namin bago namin sila binababa. So hindi pa siya namin agad binababa yung aming sisiw. Siguro mga itok like siguro mga around 20 minutes to 30 or for as long as tuyo na siya, guys. Saka namin binababa yung aming mga sisiw para hindi rin sila masyadong magkalat dito kasi nga basa pa. So may tendency na dumikit sa kanila. So ayan, ganyan yung ginagawa namin every now and then, guys, kasi kailangan din nating maging sigurado kung merong mga langgam kasi yun yung kadalasang kumakagat sa kanila. Nagbahay namin to dati, so ginawa namin kulungan yung ilalim ng mga manok. So 4 weeks to 1 month, pinakataas na yung 1 month, guys, or as much as possible kung meron na talagang dito by 3 weeks pa lang, binababa na namin sila para maiwasan din yung, guys, nga pala guys, merong nagtanong sa akin kung paano daw may iwasan yung nagkakagatan sila ng mga balahibo nila. So isa din tong paraan, guys, kaya namin binababa sila at tapos nilalagyan kasi din namin to ng mga buhangin para yung tutukain nila or yung mga instead of sila yung magtutukaan sa kulungan, dito sila magtutukaan or yung mga buhangin yung kanilang magiging busy sila doon at silang magkakasama is hindi magtutukaan. So isa din yung tip namin, guys, na kaya binababa namin para hindi sila masanay na ganun yung kanilang mannerism, which is nagtutukaan sila sa bawat isa. So dito, dyan, lulubog lang din sila dyan. So may iwasan natin yung pagtutukaan nila dito sa ating backyard. So guys, welcome back again to our channel. So it's been a while, or siguro mga 2 hours din or 1.5 hour kasi nga nananghalian kami. So for now, lalagyan na natin ng buhangin. So disclaimer po, yung buhangin po is hindi niya naiiwasan natin yung mga mikrobyo. Hindi nabubuhay yung mikrobyo kapag buhangin po yung ating gagamitin. And meron din nagsuggest or meron nagsasabi bakit hindi rice hulls o yung mga bagaso or yung parang chainsaw na mga o yung sa kahoy po, guys, na parang chainsaw na yung lumalabas na mga maliliit. Bakit hindi po yun? Kasi wala kaming masyadong niyan dito. Kumbaga wala ding parang machinery na yung naghahati ng mga kahoy wherein makikita mo yun kadalasan. So yung pinakamadali dito sa amin is yung buhangin kasi pwede ka naman mag-order sa mga hardware. So yun na nga ang kahalagahan or ang benepisyo na nabibigay ng ating buhangin is hindi niya napaparami or namamatay talaga yung mikrobyo in terms of buhangin ang ating gagamitin. And then rice hulls, guys, wala kaming malapit na palayan dito or yung mga nagtitracer. So ganyan, guys, 2x2 yan na meters, 2x2 na kwadrado, 2x2 meters na kwadrado. So ito lang yung ilalagay natin, ganyan lang karami. So siguro konti pa nito kasi kalahati nito, mga nasa 1/4 lang kasi ito, guys. Ayan, so lalagyan natin yan konti para at least kalahati din siya. So papalabasin muna natin yung mga itim na yan. So yan yung sinasabi ko noon na wala po yung lahi or native, Shamu lang din yan. Yung nanay nila is native and then yung tatay is Shamu. So ganyan yung kulay kasi ayan, ganyan yung kulay nila kasi nanay nila parehas is black. So ganyan lang, guys. Yung kanina nakita nyo is basa pa siya. So for now, yan yung ating ilalagay. So anuhin lang natin yan. Ayan. Parang isa-scatter lang natin. Divide lang natin evenly. Yung parang ganyan. So yung mga ganito, guys, mapapansin nyo, kakainin din to ng mga sisiw or parang yung nasa range sila or nasa free range sila na nagkakalkal tapos kinakain-kain nila. So ganito yung usually na ginagawa namin na preparation. Nalalagyan na po siya ng ating buhangin. So
balik na natin tong heto doon sa baba para magsilbi siyang harang. Balik na natin dito sa loob. Ito lang kasi yung hinaharang namin guys. Kasi madali lang siyang i-remove din kapag magre-release kami. Kasi parang hinahanger lang namin siya kapag magre-release kami. So, madali na yun. Lagyan namin konti guys sa gilid. Ayan. Doon. Ayan. Para ma-even lang yung sa gilid niya rin. Ayan. Start kanina, nagwalis kami. Kinuha yung mga pupo. Nag-disinfect kami ng malatayon. And then right now, wait kami mga siguro a few hours or siguro an hour lang. And then para matuyo yung malatayon. So hindi na siya masyadong nangangamoy guys. Yung malatayon kasi maamoy yun. So right now hindi na siya maamoy. And then nilagyan namin ng buhangin kasi nga sabi ko nga kanina hindi nabubuhay yung mikrobyo in terms of buhangin ang ating lalagay. So kung meron naman kayong rice hull sa inyo, you can make use of it kung malapit kayo kasi I believe mas matipid yon or mas medyo hindi siya pricey. So, though I'm not saying na pricey ang yung buhangin kasi makukuha lang naman ito sa Sapa or so, yung mga ganun. So, pero kung malapit kayo sa rice hulls, gamitin nyo kasi I believe meron naman din sa inyo mga nanonood na malapit doon. So, after this, okay, let's go na pala. Ganyan yung itsura niya guys kapag parang namin, ayan. Ganyan yung itsura niya. So, kahit nasa loob sila, naaarawan pa rin sila. Dito sila halos naglalagi. So, ayan guys, nilagyan namin ng pagkain para so, buti na lang, hindi ganun kalakihan talaga yung cage. So, lipat natin ang ating mga pure. Oh, ayun na nga pala, pure pala itong ibababa namin. So, ito ang ating, ayan. Ganyan, mag-release. Release namin sa kanilang mini kulungan. Ayan na guys. So, lipat na muna namin lahat guys. Then, I'll film later. So, ito pala yung ating one of the pure. So, ito yung last na ilalagay ko. So, ayan na guys. Ang ating baby pure. I believe babae ito kasi maliit siya compare sa iba niyang kapatid. So, ito yung kaganapan guys. Ayan. Napapansin niyo yung iba dyan is parang lumulubog sila sa ayan guys. Oh, ayan. Naglalaro. So, yan yung sinasabi ko guys na kapag buhangin yung nilalagay nyo, ayan, kakainin nila yung iba, ayan, naglalaro na yung iba, ayan, ayan, talagang nag-ano na sila yung katawan nila, pag nagpapawala sila ng mga kati-kati guys, ayan, yun yung ginagawa nila kapag ganyan. So, yung preparation namin kanina, yun na nga guys, tapos, eto na yung last steps, of course, ibababa na natin ang ating mga sisiw. So, nasa ano na sila guys ha, nasa 3 weeks. Yan. So, lalagyan din natin sila ng water. Yung water nila kanila ililipat natin dito. So, ayan o, yung ginagawa nila, kumakain-kain. Ayan, kasi nga, bago sa kanila yung kanilang environment. So, after this is, ano na yan, maglulubog-lubog na yan siya dyan. Tapos, pawala-wala, ayan o, meron na naman. Ayan, pawala sa mga kati-kati. Ayan, yung kanilang katawan is, parang, ano nila sa buhangin. So, by this way guys, ayan, magagamit natin yung ating cage. And at the same time, as hindi sila magkukumpulan tulad nung dati na sa video ko na nagkukumpulan sila sa iisang paya o yung pinapakainan namin. So, lalagyan na natin ng water guys dito. Ayan. Yung tubig nila doon sa kanina is dyan, ilipat lang natin. Ayan. So, by morning or may sunlight guys, dyan sila. Ayan, tulad nyan, oh, merong sunlight dyan. Oh, so, dyan sila kapag gusto nilang magpainit. So,
Ayan ang ating mga kaganapan today. Guys, that's it for this video. Hope you like the video and sana may natutunan kayo in this video. And hope to see you in our next vlog, guys. Stay safe. Stay at home muna tayo, guys. So, ayan, nilalagay natin yung kanilang paya. So, before, dyan sila natutulog. Pero later, I believe, mamayang gabi, dyan na lang yan sila sa buhangin. So, yung iba dyan, naglalaro na lang. So, ayun. So, if you haven't subscribed, please do consider subscribing. Do like and share this video to your friends. Comment down below. And yes, until next vlog, everybody. Peace out and goodbye, guys.